welcome back to my YouTube channel. And gagawa tayo ng mango jelly. Yeah. At ito ang ating ingredient. Yeah. Mangga, kondensada, evaporada, at non-flavor gulaman, at all-purpose cream, sugar. At tanggalin natin ang mangga sa balat para maging cube. Ang mangga. At hiwain natin ang mangga Na at lagay natin ng cold water. At powder. Ang cold water ay piniprepare natin para sa gulaman. okay, na-cube ko na. At na-cube na natin ang mangga. Tilaw na sa atya. At haluin natin mabuti ang powder sa cold water. At lalagay natin ng hot water. At haluin natin ang hot water at ang powder. At lalagyan natin ng sugar para magkalasa. At haluin natin ng mabuti. Takpan natin hanggang sa kumulo siya ng konti. At takpan natin hanggang sa kumulo ng konti. At lalagyan natin ng kondensada, evap, at all-purpose cream para sa sauce. Okay. Yeah. Okay. Tignitin ka mo.
Haluin natin ang mga inuna natin kanina. Haluin daw nito. Ay, mainit. Mash natin ang mangga. Para ilagay sa sauce. At para ito sa sauce. At nang nadurog na, ilalagay na natin siya sa sauce. Stop mo muna ito. And the cubes. At lalagay na natin ng cubes. Di daw ni Mama tunaw. Yummy. Taste. At ilalagay na natin siya sa ref. Pwede pa nitapos. Taw yun pa. At papalamigin lang natin ang at yung mga cubes kanina sa ref. After 3 hours, naging jelly na siya. At isa-slice natin siya sa cubes.
ilalagay na natin ang mga cubes dito sa bowl. Ito na ang finished product. At masarap naman ang mango jelly. At try nyo din guys para maintindihan mo. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video. Come on.